Bayan ng Umingan ay kabilang sa ika-unang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 77,074 na katao. Ang mga katabing bayan nito ay San Quintin at Balungaw. Ang bayan ng Umingan ay katabi na nito ang bayan ng Lupaw Parte ng Nueva Ecija. Mula sa Umingan Public Market to Lingayen Public Market ay tinatayang nasa 79 na kilometro mahigit 2 oras na biyahe. At tinatayang nasa 176 na kilometro ang Umingan Public Market to Manila. Ang bayan ng Umingan ay nahahati sa 58 mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga Umingan ka, saan sa mga barangay na ito ka nakatira? Abot Molina, Caloo, Amaronan, Anem, San Felipe, Bantog, Berrekback, Barat, Buena Vista, Cabalitihen, Cabangaran, Cabaruan, Cabatuan, Cadiz, Tilipleten, Capas, Karayungan Sur, Turosalesen, Isilan, Coordenetaan, Concepcion, Tecrito, Diaz, Del Rosario, Triente 7, Daiket, Don Justo Abalos, Coron, Don Montano, Padumortisan, Esperanza, Evangelista, Flores, Paldesino, Gonzales, Karayungan, La Paz, Lebuan, Loren, Lubong, Luna West, Luna Este, Mantekdang, Masailsile, Tampalcan, Nancalabasaan, Pangangon, Papalasen, Temiente, Poblacion East, Poblacion West, Prado, Itrizuretian, Ricos, San Andres, Parang, San Juan, San Leon, San Pablo, San Vicente, Santa Maria, Santa Rosa, Sinabon, Mondragon, Tanggal Sawang. Pwede mo bang i-comment kung saang barangay ka nakatira? At huwag mo na rin kalimutang i-share ang video na ito.